Bansang India na pagtripan nga ba ng China mga sangkay dahil ayon sa report, tila baga hinak di umano ang mga opisina ng pamahalaan ng India nitong China. So magandang oras po sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood ngayon, no? At ito, panibagong topic tayo mga sangkay tungkol po sa kaganapan pandaigdigan. Ang India nga raw po mga sangkay ay meron ngayong meron pong napag-uusapan ngayon sa international na may ginawa di umano itong China na tila baga pinakialaman po ang kanilang mga opisina sa kanilang pamahalaan. Well, alamin po natin yan, but before we start guys, pakisubscribe po muna ang ating channel. Ayan po sa baba ng video na to, may subscribe button dyan mga sangkay. Pindutin nyo lamang po yan, tapos i-click nyo yung bell at i-click nyo rin po yung all. At kung kayo naman po ay nanonood sa Facebook, huwag nyo mong kalilimutan na i-follow ang ating Facebook page. So ito mga sangkay, very interesting, no? Ito po yan. Ang China daw pa ay nanghack sa mga government offices ng India. Isipan mga sangkay. Kasi ito po ngayon ito ngayon ang nagyayaring digmaan ng mga bansa. Labanan po ito ng mga hacker. Mga magagaling sa computer. Ngayon ang China at India, mga sangkay, magkalaban po, magkadikit na bansa na magkalaban. Parehas may mga malalaking populasyon. Hindi ko alam, parang naungusan na po ata ng India ang China pagdating sa dami ng populasyon, no? Well, tingnan po natin ang balitang to. The other night, I told you about China's bullying tactics and... Ayan na nga po, bullying tactics. Akala ko, Pilipinas lang nakakaranas niyan. Maging ang India pala, ganun din ang kanilang ginagawa. Kaya nga lang, ang kaibahan po sa India at Pilipinas, ang India po, malakas ang kanilang military forces. Kaya hindi ko alam kung uubra itong mga pambubuli ng China. Tonight, I have more to add to that. Chinese hackers targeted Indian government offices. Uy, ayun na nga. Mga hacker daw po yan ng China. Also, several other business giants. Pati mga giant companies. Nadali din po nitong mga hacker ng China. There has been a massive data leak. The data was dumped on the software developing and code sharing platform GitHub. Where exactly did it come from? A state-linked hacking contractor. It's called iSoon. So, kumpirmado mga sangkay na galing sa China. Ang address ng nag-hack, ayon po dito sa report. Pero ang question dito, ito nga ba ay galing sa government ng China or isa pong grupo ng mga Chinese na wala pong ginawa kundi mang-hack? Kasi yung India, mga sangkay, napakarami rin pong mga hacker dyan. Di ba? Pansinin nyo mga sangkay sa mga Facebook nyo. Sino yung mga nakikita nyo mga nangahak? Mga Indiano, di ba? Pakistani, India. Yan, meron mga Vietnamese. Pero India, mga sangkay, sobrang dami po talaga nangahak. Ngayon, naisahan po sila ng China. Baka ito ay part ng cyber war na nagaganap. Kasi for your information, may tinatawag po na cyber war. Labanan po yan ng mga IT sa iba't ibang panig ng mundo. Leaked data shows the group was directly in communication with the Chinese government. Uy! Direct communication sa Chinese government? It was hired to keep an eye on the state's quote-unquote enemies, both home and abroad. I will tell you more about the group, but first, what was in the leaked data? Ayan. Ito maganda anong nasa leaked data. It was a hit list of sorts. There were 570 files, images, and chat logs detailing the targets of surveillance. Patay tayo dyan. On the hacking group's radar were at least 20 foreign governments and territories. This included India, Hong Kong, Thailand, South Korea, the United Kingdom, Taiwan, Malaysia. There were also contracts to extract foreign data over 8 years. Nako, ayan na nga po. Nakuha yung, nagkaroon ng leak, no? Alam naman po natin na ang India magagaling din po sa
Mga ganyan, mga cyber attack, mga hacking. So nakuha po nilang mga impormasyon. At ito po yung nilalaman ng mga dokumento o mga files nitong mga hacker. One spreadsheet, in fact, listed 80 overseas targets that the hacking group had already breached. Dami pala nilang target. This has naturally sent alarm bells ringing. According to the leaked files, 95.2 GB of immigration data from India was also breached. Nako. What is China's problem really? Why is it hiring hackers? Mukhang ano nga mga sangkay ito. Mukhang utos nga ata ng gobyerno ng China ito. To target foreign government offices. Is that how desperate it really is? Ganyan daw ba kadesperado ang China? Let me tell you, India was not the only one. 3 terabytes of call logs from a South Korean telecom provider were also hacked. So were telecommunications firms in Hong Kong, Kazakhstan, Malaysia, Mongolia, Nepal, Taiwan. ISON had also been requested to obtain infrastructure data. So, yan yung mga target kasi, mga sangkay. So, sa government, ibig sabihin, mayroong may hawak nito mula sa opisina mismo ng gobyerno ng China. Kasi sa dami ng pakikialaman, gobyerno pa ng India. At ang India, mga sangkay, isa rin po sila sa may mga magagaling na IT. Kaya nga po napakaraming hacker ng India eh. So mabilis po nila nakita yung data, nagkaroon ng leak. A leaked spreadsheet shows that the firm had a sample of 459 GB of road mapping data from Taiwan. Can you imagine that? The data dump has exposed the lengths that China is actually going to keep an eye on its rivals. Gets ba mga sangkay? Itong ginagawa pala ng Chinese government, hinahack po nila yung mga system ng hindi namamalayan ng mga gobyerno. Hindi nga po natin alam kung nahack po yung government po natin nila. Kasi itong India, kaya po nila nakita kaagad kasi may mga magagaling silang IT expert. Magagaling din po na hacker. Ngayon, ito daw po yung ginagawa ng China para magkaroon po sila ng mga mata sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na po sa mga gobyerno. And among other targets were 10 Thai government agencies, including the country's foreign ministry, intelligence agency, Nako. and Senate. The spreadsheet shows that ISON holds sample data extracted from these agencies between 2020 and 2022. Even the NATO was also on the list. Nako, kasama sa listahan yung NATO, mga sangkay, nitong mga hacker ng China. Chat logs described selling unspecified data related to the bloc in 2022. Another file showed employees discussing a list of targets in the UK, and this included its home and foreign offices as well as its treasury. The British think tanks, Chatham House, and the International Institute for Strategic Studies were also on the list. Grabe itong ginagawa ngayon ng China. Nako, sana ganun ang mata ng Pilipinas. Kung ginawa nga po nila sa India, how much more sa ating bansa? Na hindi naman po tayo ganun ka-high-tech. The treasure trove did not just reveal China's targets. It also described in detail the methods used by Chinese authorities for surveillance. Galing no? Yun po yung method nila for surveillance para malaman yung galaw ng mga bansa. Hack other nations and promote pro-Beijing narratives on social media. You know what? I can just keep going. Chinese hackers did not mean to spare anyone. They have their eyes everywhere, it seems. This shows just how extensive the Chinese espionage network really is. Grabe. So kahit saan daw may mata ang China dahil nga po dito sa mga IT expert nila na nakakalat po sa iba't ibang mga gobyerno ng mga bansa. So hindi natin alam kung ang Pilipinas din ay kasama po sa nahahack nila na hindi lamang po nalalaman. Di ba kasi magagaling din po yung mga yan eh.
And this, by the way, is just one hacking contractor we are talking about. There are so many more. Who do you think leaked this iSoon data on the platform? Yan. Our guess is either it was an insider gone rogue or a competitor, perhaps another hacking group which was eyeing more business with the Chinese authorities. So naturally, it had to get iSoon out of its way. And iSoon is just a part of an Buti nakita nila kaagad, no? ecosystem of hacking contractors in China. It works for a range of government entities like the Ministry of Public Security, the Ministry of State Security, and the Chinese military as well. You see, in China, it's actually patriotic to spy on other nations. Grabe. At China daw po, patriotism itong mag-spy ka sa ibang mga bansa. Patriotic ka pag ginawa mo yun. The country has a model of mixing state support with a profit incentive. iSoon has emerged out of the same patriotic hacking culture, which has Grabe, patriotic culture. Patriotic hacking culture ang mayroon ng China. been thriving for the last 2 decades. This has spawned a large network of hackers competing to grow their businesses, and it has become a global headache. Grabe. But does China think it can actually get away with it? This time, iSoon got exposed. Next time, it might be some other hacking agency. But the bottom line is, the data breach is out in the open. Does China think there will be no retaliation, that nobody will hold it accountable? Well, then it's mistaken. India pa yung hinak nila. Gusto nga rin po niyan manahak eh. So, marami mga galing na IT expert ang India. So, kaya ganun, nakuha po kaagad nila yung data. Sa Pilipinas kaya, baka mamaya nahack na po yung system ng government natin pero hindi lamang po alam, diba? Ano sa tingin nyo mga sangkay? Anong inyong komento tungkol po dito? I-comment nyo po sa ibaba. Mayroon po ako isang Facebook, YouTube channel, Sangkay Revelation, okay? I-subscribe nyo po ito, i-click ang bell at i-click nyo po yung all. Hanapin nyo na lamang po sa YouTube. Okay, God bless everyone. Mag-iingat po ang lahat.